Kuha sa dashcam ng sheriff ang paghabol nito sa kotse ng traffic violator sa Arkansas. Huminto naman ang sasakyan pero biglang namaril ang driver. Ilang minuto pang tumagal ang shootout. At sakap tumakas ang suspect. Mahuli pa kaya siya? Yeah, he's pointing in a vehicle. Ang aksyong balita, umpisa na! Pilipinas nakahanda na para sa state visit ni Chinese President Xi Jinping simula bukas. Mga informal settlers sa Ross Boulevard pinagdadampot. Loan deals ng Pilipinas sa China, susuriin daw ng mabuti kasunod ng babala ni US Vice President Mike Pence. Senador Antonio Trillanes, tinawag na kababawan ng plano umano ni Presidential son Paulo Duterte na tumakbong kongresista para gantihan siya. Dito nyo makikita kung anong klaseng pamilya ito mga Duterte. Tatlong opisyal ng DSWD pinagbitiw sa pwesto ng Malacanang. Rider sa Bulacan, patay matapos barilin ang nakainitang motorista. Pasahero, naputulan ng braso matapos magkagitgitan ng dalawang bus sa EDSA. At sa celebrity aksyon, Justin Bieber, kinumpirmang misis na niya si Hailey Baldwin sa pamamagitan ng post sa Instagram. When do we know that it's not getting out of hand? You elect with me as president, you must have trusted me. Isa pang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Dahil umano sa love triangle, binaril at napatay ng isang pulis ang kapwa niya pulis sa loob ng Camp Bagong Diwa. Pero tinanggi ng misis ng biktima ang paratang at nakiusap na linisin ang pangalan ng nasawi niyang mister. Umaaksyon si Dindo Flora. Sa loob mismo ng Camp Bagong Diwa sa Taguig, humandusay si PO1 Mark Carlo Pasamba matapos pagbabarilin ng kapwa pulis. Pabalik na raw sana ng baraks ang biktima matapos ang morning activity nang komprontahin at barilin ni PO1 Carlo Aljama. Nasawi si Pasamba sa 5 tama ng bala. So ito ngayon, pagkatapos ng paisi na yon, malapit dun sa kanilang headquarters, ayun nga nagkaroon ng putukan. Dinala pa sa hospital itong si Pasamba sa Taguig Pateros District Hospital pero binawian din ng buhay. Lumalabas na love triangle ang ugat ng krimen. Bago kasi ito, ilang beses na rin daw kinumpronta ng sospek ang biktima dahil sa umano'y pakikipagrelasyon nito sa kanyang misis na isa ring pulis. Napag-alaman natin na meron palang kaunting alitan. It seems na love triangle ang pinagsimulan itong mga ito na merong asawang pulis din itong suspect na allegedly nagkaroon ng intimate relationship with the victim. At yun na nga, crime of passion ang nangyari. Pero ang misis ng biktima, nanindigang walang katotohanan ang paratang sa kanyang mister. Masaya kami, buo kaming pamilya. Sa akin umuwi ang asawa ko. Alam ko lahat ng nangyayari sa kanya. Kaya gusto ko lang din pong ipaabot sa lahat na huwag sanang husgahan yung asawa ko na sinasabi nila na deserve niyang mamatay dahil sa ganong issue. Pakiusap niya, malinis ang pangalan ng nasawing mister. Doon sa babaeng naging rason kung bakit napatay yung asawa ko, magsalita ka, please lang. Ikaw lang ang makakalinis ng pangalan ng asawa ko. Nakakulong na ngayon ang suspect na si PO1 Aljama sa Taguig City Police Station. Bukod sa murder, maharap din siya sa grave misconduct na posibleng mauwi sa pagkasibak niya sa serbisyo. Umaaksyon, Dindo Flora, News 5. Arestado sa buy-bust operation ng 6 na online seller sa muno ng high-grade marijuana. Ang leader ng grupo nagsimula magtulak matapos mabigo sa pag-ibig. Umaaksyon si Gary Leon. Sina Michael Duncan, 26 anyos, at Tyron James Reyes, 18 anyos, ang sinasabing leader ng grupong nagbebenta raw online ng high-grade marijuana. Nahuli ang 6 sa buy-bust operation sa isang mall sa Mandaluyong. Nasamsam sa kanila ang mga kush na nagkakahalaga ng halos 400,000 piso at 1,000 pesos na buy-bust money.
Bibili po ang cashier buyer natin ng halagang 42,000 in exchange of 1 ounce. Ang 1 ounce is equivalent to 28 grams. Sila po yung mga nagpapakalat o nagbibenta sa mga students and foreign nationals. Ayon sa isa sa mga leader ng grupo na si Duncan, 500 piso ang kinikita ng mga nare-recruit niya kapag nakakabenta ng 1 gramong kush. Ang transaksyon, ginagawa sa mga group chat sa social media. So online lang po siya, tapos mga anonymous po yung account. Ano lang po, yung kumbaga connection lang po sa mga group po sa FB. Ayon sa suspect, sinimulan niya ang illegal na negosyo para makamove on. Sobrang tindi po talaga kasi 8 years po ang loyal eh. Tapos nasira po yung pamilya ko kasi nung nag-boyfriend po yung ex ko po. At ang natutunan niyang leksyon matapos siyang mahuli. Hindi na po ako magmamahal. Parang wala pong forever. Umaaksyon! Gary De Leon, News 5. Nagsimula na ang tigil biyahe ng mga truck operator bilang protesta sa pag-phase out sa mga truck na 15 taon na. Tiniyak naman ng Philippine Ports Authority na normal pa rin ang operasyon sa mga pantalan. Umaaksyon si Romel Lopez. Bagyang bumagal ang trapiko sa harap ng Philippine Ports Authority Office sa Maynila kanina. Napasugod kasi ang mga truckers bilang protesta sa ilang patakaran. Gaya na lamang na nakaambang pag-phase out ng mga truck na 15 taong pataas na ang edad simula sa 2020. Dumaan din sa inspeksyon ni LTO at sinertify nila na ito ay mga roadworthy na sasakyan. Bakit mo ngayon ipe-phase out? Wala silang malinaw na basihan. Meron daw mga tao sa gobyerno na nagde-dealer ng truck na bago. Inalmahan din ng mga trucker ang kawalan daw ng aksyon sa mabagal na pagkuha ng mga shipping lines sa mga basyong containers. Kaya ang resulta bukod sa pagsisikip sa pantalan, napapagastos at nauubos daw ang oras ng mga truckers sa pagpila. Baka raw mauwi rin ito sa port congestion. Malaking problema. In the sense, yung mga price po ng produkto natin ay nagtaasa na po. Ang iba, ang pagkakaalam nila dahil sa train law, pero hindi po sa train law. Ang port congestion charges, nagko-contribute siya ng almost 30 to 40% sa cost, sa inflation natin. Ayon naman sa PPA, magbubukas sila ng barge terminal sa Tansa, Cavite para sa mga basyong containers. Pero paglilinaw nila, maayos ang operasyon ng mga pantalan. We are going between 70 to 73% ng utilization ng ating mga yarda. Although on the high side, this is still optimal, if I may reiterate. Walang cause for alarm na magkakaroon ng port congestion katulad na naranasan natin back in 2014. Hindi naman daw alintana ng PPA ang mga nagpo-protest ng trucker. Maliit na porsyento lang daw ito kumpara sa kabuuang operasyon ng mga trucker sa bansa. Pero ang Alliance of Philippine Brokers and Trucking Association, itutuloy daw ang kanilang truck holiday hanggang walang humaharap sa kanilang opisyal ng pamahalaan. Umaaksyon, Romel Lopez, News 5. Sa unang pagkakataon, tumapak ang leader ng Moro Islamic Liberation Front sa main headquarters ng militar sa Camp Aguinaldo. Sinalubong si MILF Chairman Alhaj Murad Ibrahim ng mga opisyal ng AFP. Patunay raw ito na natuldukan na ang halos 4 na dekadang labanan ng militar at MILF. Nangyari ito ilang buwan matapos pirmahan ni Pangulong Duterte ang Bangsamoro Organic Law. Nagsisimula na rin daw silang makipagdialogo sa ibang grupo tulad ng Abu Sayyaf Group at BIFF. May-negotiate namin sila, please give chance to this peace process. Siguro this is a signal from Allah that it's already the final stage of our struggle. Hindi na matutuloy ang pag-uwi sa bansa ng mga negosyador ng National Democratic Front of the Philippines. Sa text message ni NDFP Chief Negotiator Fidel Agcawili, pinayon daw siyang huwag tumuloy dahil kinansela ang kanyang appointment sa Pangulo. Bibisita dapat si Agcawili at NDFP Senior Advisor Luis Salandoni bilang mga kasapi ng Joint Monitoring Committee para sa Comprehensive Agreement on Respect for Human Rights and International Humanitarian Law.
Pero bago ang pagkansela, naglabas pa ng statement si Presidential Peace Advisor Jess Dureza na inatasan siya at si Presidential Spokesman Salvador Panelo ng Pangulo na makipag-meeting sa dalawang NDFP leaders sa susunod na linggo. Susunod, pasahero na putulan ng braso matapos maipit sa bangga ng dalawang bus sa EDSA. Senador Trillanes tinawag na kababawan ng pagtakbong kongresista ni Paulo Duterte para umano gumanti sa kanya. Informal settlers sa Rojas Boulevard dinala sa mga shelter sa bisperas ng pagdating sa bansa ni Chinese President Xi Jinping. At storm signal number 1, tinaas na sa ilang probinsya dahil sa Bagyong Samuel. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. Nabi ko, I will try to stop corruption. Lahat 2 months early, I fired a cabinet member during a cabinet meeting for lying. May tinatanong ako sa kanya, did you consult your legal office? Sabi niya, no. Sana naman, tinulak niya yung cellphone niya, yung cellphone mo. Palagay doon, this guy is lying. So nag-init ang ulo ko because I should trust him. At saka, baski na hindi ko kababata, nobody would voice the lie like that. Nag-init ang ulo ko, sabi ko. And since then, marami na ako. Until now. And when I go back, meron na naman. Talagang tanggalin kita. Sorry na lang. May marami akong kaibigan na sumali sa akin even during the time when I was first elected mayor in 1988. Would you believe it? Ang naasar ako, and what pisses me off, yung style ba na road, tumakbo ka na. Kasi ang bayan natin, wala talaga mo na kanon-kanon. Akala mo naman, the crusading saints of the country, only to be the first to commit. Isang buwan pa lang, pumunta na ng Europe, Australia. So lahat ng nakita ko na travels more than 5. May mga director, kita ko record, Climate Change Conference, San Francisco. Climate Change Conference, Johannesburg, Africa. Climate Change, Brazil. Climate Change, Australia. Ano ito? Sir, mga kontra. Anong natutunan mo? Ang bagyo mamaya will hit landfall. What did you accomplish all of these trips? Son of you are just. So ngayon, walang cabinet lahat. They have to get a clearance. Wala nang, pati yung mga kaibigan ko, ayaw ko na lang, kung masundan ninyo, yun sila in succession. Cabinet member. Tinawag ni Senador Trillanes na kababawan ang umano'y plano ni Presidential son Paulo Duterte na gantihan siya kaya tumakbo sa Kongreso. Iyan ay matapos sabihin mismo ng Pangulo na ito ang pakay ng kanyang anak. Umaaksyon si Mian Los Baños. Sa harap ng Filipino community sa Papua New Guinea, muling pinasaringan ni Pangulong Duterte ang pinakamatindi niyang kritiko na si Senador Antonio Trillanes. Inihalin tulad din niya ang magdalo sa teroristang grupong ISIS. Ayon sa Pangulo, isa si Trillanes sa mga dahilan ng pagtakbo sa Kongreso ng kanyang anak na si Paulo. Pulong, gaganti talaga yan. He will be running for congressman. Tabla sila dyan. Sabi ko,
magkaaway man kayo ni Trillanes, pagdating ninyo sa Congress, magbarilan kayo. At mamatay ka, well, ililibing kita. Matatanda ang pinatawag ng Senado si Paulo sa isyu ng pagpusit ng droga sa Bureau of Customs. Doon tahasan siyang inakusa ni Trillanes na kabilang di umano sa Chinese triad. Para kay Trillanes, tila ang babaw naman daw ng dahilan ng pagtakbo ng batang Duterte. Dito nyo makikita kung anong klaseng pamilya itong mga Duterte, that they're not really out to serve the people. Parang hindi nag-grow up, ano? Parang nasa high school pa rin, puro ganun pa rin na nasa utak, suntukan, duelo. And sa akin, simple lang naman yung mga hamon ko sa kanila. Pirmahan kami ng bank waiver, ayaw magawa. Pero paglilinaw ni Pulong sa Facebook, hindi niya hangad na maghiganti kay Trillanes. Hustisya lang daw ang ilalaban niya, lalo't naghain na rin daw siya ng mga kasong dapat harapin ng senador. Ayon pa sa batang Duterte, maituturing na blessing ang pagkatapos ng termino ni Trillanes sa Senado. Maliban na lang daw sa ilang napaniwala ni Trillanes sa kanyang mga kasinungalingan laban sa pamilya Duterte. Hindi naman daw natatakot si Trillanes sa mag-amang Duterte kahit pa matapos ang kanyang termino sa pagkasenador. I'm excited to face these people na once natapos na yung termino ko. Umaaksyon Mayan Los Baños, News 5. Hindi raw nababahala ang gobyerno ng Pilipinas sa babala ng Amerika na posibleng malubog sa utang ang mga bansang may kasunduan sa China. Maingat naman daw ang administrasyon kaya't malabo raw itong mangyari. Umaaksyon si Del de Vera. Nakangiti at sabay-sabay pang kumaway ang 21 pinuno ng APEC member countries sa kanilang official family photo noong linggo. Pero hindi naitago ng mga ngiti sa harap ng kamera ang namumuong tensyon ng Amerika at China, bunsod ng namumuong trade war ng dalawang bansa. Sa draft ng sanay magiging joint statement ng APEC na nakuha ng News 5, lumabas na hindi nagkasundo ang dalawang bansa pagdating sa usapin sa mga ilalatag na reforma sa World Trade Organization. Gusto kasi ng Amerika na i-renew ng APEC ang commitment nito sa World Trade Organization. Pero nais ng China na alisin ang mga pahayag tungkol sa protectionism o pagpapataw ng mataas na buwis sa mga inaangkat na produkto. 我们应该旗帜鲜明反对保护主义、单边主义。 维护以世界贸易组织为核心的多边贸易体制，引导经济全球化朝着更加开放、包容、普惠、平衡、共赢的方向发展。 We've taken decisive action to address our trade imbalance with China. We put tariffs on $250 billion in Chinese goods, and we could more than double that number. But we hope for better. Nagbabala rin si US Vice President Mike Pence sa mga bansang kabilang sa Belt and Road Initiative ng China gaya ng Pilipinas. Posible raw kasi silang malubog sa utang dahil sa mataas na interes na sinisingil ng China. Si Finance Secretary Carlos Dominguez, hindi raw nababahala sa pahayag ni Pence, pero ipapasuri pa rin nila muli ang mga kasunduan sa China. Naniniwala naman sina Budget Secretary Benjamin Zocno at Trade Secretary Ramon Lopez na hindi malalagay sa alanganin ng bansa dahil sa Belt and Road Initiative. Kahit pa manggagaling dito ang pondo para sa ilang build project ng administrasyon. Hindi applicable sa atin yon dahil tayo ay maingat. Meron yung proseso natin ng pagpili ng project ay napaka-rigorous, napaka-maingat tayo. Nananatili naman positibo ang Pangulo na magiging maayos ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas sa gitna ng bangayan ng Amerika at ng China. Nais din daw niyang lumago ang MSME at digital economy sa Pilipinas. Mula Port Moresby sa Papua New Guinea, umaaksyon, Dale de Vera, News 5. Kasado na ang lahat ng paghahanda para sa state visit sa bansa ni Chinese President Xi Jinping simula bukas. 5,000 pulis na ang ipinakalat sa mga lugar na pupuntahan ng Chinese President simula bukas hanggang sa Miyerkules. Nilinis at pinaganda rin ang kahabaan ng Rojas Boulevard kung saan daraan ng convoy ni Xi. May mga isinabit ring watawat ng China. Binakura naman ang mga lugar na itinuturing na eyesore o hindi kaaya-ayang tingnan ng mga bisita. Pero umalma ang ilang informal settler at mga mangingisdang pinaalis sa Baywalk at dinala sa mga shelter ng Manila Social Service Department. Bakit? Aso ba yan? Anak ko? Balak nila kunin. Bakit nakapaalisin dito nga? Naghanap buhay ako rito.
Magmula nang maupo si Pangulong Duterte noong 2016, naging mainit ang dating naglalamig na relasyon ng China at ng Pilipinas. Noong 2016 pa lamang, sinabi na ni Pangulong Duterte na tatanggalin na niya ang Pilipinas sa sphere of influence ng Amerika at ididikit niya ang bansa sa China at sa Rusya. Sa nakaraang 2 taon, naging BFF na rin ni Pangulong Duterte at si Chinese President Xi Jinping, at least po doon sa punto de vista ng Pangulong Duterte. Nitong taon lamang sa Boao Forum sa China, dineklara ng Pangulong Duterte na minamahal niya si President Xi. Naintindihan daw ni President Xi Jinping ang mga problema niya at handa raw siyang tumulong dito. Sisimenton daw ang mga tulong na ito sa pamamagitan ng ilang mga bagong kasunduan na pipirma ni President Xi pagdating niya sa Pilipinas bukas. Kasama po dito ang mga loan agreements na may kinalaman sa irigasyon, mga dam projects at mga railways. Wala pa pong detalye tungkol sa mga ito. Isa pang inaasang kasunduan bukas ay ang joint exploration ng dalawang bansa sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea, partikular sa tinatawag na Reed or Recto Bank. Bahagi po ng pakikipagkaibigan ng Pilipinas ang hindi pangalampag sa issue ng West Philippine Sea sa nakaraang 2 taon. Yan ay sa kabila ng pagkapanalo natin sa arbitral court noon pang 2016. Ang sabi kasi ng Pangulo, mas malaki ang pakinabang natin kung hindi gagalitin ang China sa isyong ito. Katunayan, pinagmamalaki ng pamahalaan ang nakuhang $24 billion na loans at investment commitments mula po sa China noong 2016. Pero isang tanong ang inungkat ng report ng Reuters News Agency na lumabas kahapon, yung pinangako nga ba mga pautang at assistance ay talaga bang naibigay? Sa talapon ng Reuters, 3 Chinese projects lamang ang gumagalaw na nagkakalaga ng $167 million, malayo po doon sa $24 billion na pinangako ng China noon pang 2016. Gayunpaman, umaasa po ang gobyerno na sa pamamagitan ng state visit ni President Xi bukas, mapapabilis ang paglabas ng mga pondong 2 taon na pong iniintay. Sino po ba si President Xi Jinping? Hindi po gaya ng Pilipinas at Estados Unidos, walang masyadong kapangyarihan ang presidente ng China. Head of State po ang posisyon nito, mas ceremonial lamang. Ang talagang kapangyarihan ni President Xi ay dahil sa iba niyang mga katungkulan. Ito ay bilang General Secretary o pinuno ng Chinese Communist Party at chairman po ng Central Military Commission o kaya ay Commander-in-Chief ng buong Chinese military. Anak po ng isang dating comrade ni Mao Zedong, si Xi Jinping ay unang nagtrabaho sa isang agricultural commune noong Cultural Revolution. Nagtapos po siya ng chemical engineering bago maging gobernador ng Fujian at Zhejiang provinces. Naging presidente po siya ng China noon pong 2013. Ito pa po, dati ang presidente ng China ay limitado lamang sa 2 termino. Pero sa panunungkulan ni President Xi, binuwag ang lahat ng term limits ng Pangulo, so only term na rin si President Xi. Sa kanyang panunungkulan din, tinulak ni President Xi Jinping ang agresibong papel para sa China sa international affairs. Kasama po dyan ang construction ng military facilities sa West Philippine Sea at ang pagsulong ng Belt and Road Initiative o yung pagbuo ng mga panibagong Silk Road na mag-uugnay sa Asia at sa Europa. Sa 2 paksa na ito, higit sa lahat, mahalaga po ang ugnayan at kooperasyon sa pagitan ng China at ng Pilipinas. Formal nang idineklara ng Department of Information and Communications Technology ang Mislatel Consortium bilang opisyal na ikatlong telco player ng bansa. Sa inilabas na confirmation order ng DICT, binibigyan ng 70 araw ang Mislatel para sumailalim sa post-qualification period. Dito kailangang ilatag na ng consortium ang kanilang magiging operasyon at magparehistro sa Securities and Exchange Commission. Babala naman ni DICT Acting Secretary Eliseo Rio, posible pang ma-disqualify ang Mislatel kung hindi nito matatapos ang requirements na itinakda sa post-qualification period. Ayun, kung lumampas sila sa 90 days, then they might be disqualified also. Because yun lang ang timeline na binigay sa kanila. Unless they request for extension or something like that na magagrant ng NTC in bank. But I'm sure with the way things are going now, talagang bilisan nila ang pagkuha ng CPCN nila at mga frequencies nila. No? Naghain ng resolusyon sa Kamara para palawigin pa ng 6 na buwan ang martial law sa Mindanao. Sa katapusan ng taon matatapos ang batas militar sa rehiyon. Pero sa resolusyon ni Iligan Congressman Frederick Siao, iginit niyang kailangan pa rin ito para matiyak na magiging maayos at mapayapa ang halalan sa Mayo.
oras na makaupo na sa pwesto ang mga bagong halal na opisyal, pwede na raw tapusin ang batas militar. Nakatakda pang pagbotohan sa Kongreso ang resolusyong ito. Ay mga kapatid, bahagyang bumilis po ang Tropical Depression Samuel habang palapit sa lupa. Huling namata na ito, 505 km silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. At kumikilos pahilagang kanluran, taglay nitong hangin may lakas sa 55 km per hour at may bugsong 65 km per hour. Ay po sa pag-asa, bukas ng gabi nagbabadyang maglandfall ang bagyo sa bahagi po ng Eastern Visayas o Caraga. Pero bago ito, posibleng umakyat pa ito sa tropical storm category itong si Samuel. At pinaghahanda na po ang mga nakatira sa silangang bahagi po ng Visayas at Mindanao sa maulap na panahon habang lumalapit po itong bagyo. Nagbabadya na po ng malakas sa ulan dyan, pati na po sa Caraga at sa Butuan. Sa ngayon mga kapatid, nakataas po ang signal number 1 sa Masbate, Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Bohol, Cebu at Siquijor. Maging sa Negros Oriental, Negros Occidental, Surigao del Norte at Surigao del Sur. Signal number 1 din po sa Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Islands, Misamis Oriental at Camiguin. Pero maiba tayo mga kapatid, kahapon po ang ikalawang taon buhat ng mailibing ng patago si Ferdinand Marcos. Kaya naman ilang miyembro ng grupong Black Marcos ang nagsagawa ng simbolikong eksorsismo sa libingan ng mga bayani. Pero sa bansang Espanya mga kapatid, may ilang grupong ginunuta ang death anniversary ni Francisco Franco, ang dating diktador ng Spain mula 1939 hanggang sa kanyang kamatayan noong 1975. Nagmarcha mga grupong makakanan at mga pasista pero bigla silang binulaga at ginaloon ng mga kasapi ng isang radical feminist group na walang pantaas at may nakasulat pa sa kanilang mga dibdib na ang pasismo raw ay pambansang kahihiyan. Marami na kulungan na batay sa ilalim ng rehimen ni General Franco at itong taon nga ay bumoto ang Spanish Parliament na hukayin ang kanyang mga labi. Susunod, Senado napikon na sa mabagal daw na usad ng national budget sa Kamara. Pasahero naputulan ng braso matapos bumangga ang sinasakyang bus sa isa pang bus sa EDSA. Barila ng traffic violator at sheriff sa Amerika, Aksyon. At Justin Bieber at Hailey Baldwin, kumpirmadong kasal na. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Aksyon. I'm putting on notice everybody, the United States, China, Australia, yung interesado, that the Philippines is not ready for a war. We cannot afford it and we cannot manage it. Magpalayo tayo dyan sa gulo na yan, wala man tayong kasalin. We have the arbitration. Whether you like to believe it or not, but some of the cabinet members, I think Tony Tolentino is also there, na sinabi ko talaga kay President Xi Jinping who's scheduled to visit in the country. Sabi nila wala akong ginawa. In the first bilateral meeting, in front of the military guys that I brought along, Esperon, si Lorenzana, at si Chief of Staff. Ngayon, naging DILG, si Anyo. I really bluntly said a statement to the President. You know, I have also plans, among others, that I will try to dig oil in our territory. Nagsabi niya, well, you know, Mr. President, we just renewed our good relations, which was interrupted. Sinabi ng previous president. So, nandito ka naman, we will just have to solve it the peaceful way. Yes, of course. Sabi ko, I cannot afford to go to war with you. It would be a massacre. I would not commit any of my soldiers or policemen to an exercise that would only
end up in slaughter. So yes, we'll talk about it from time to time. So ngayon, naunahan sila, but I'm trying, I'm inviting the United States. Ang una, ang Israel. They had partnered with us for an exploratory activity. I'm not limiting it to anybody. China is claiming, but I said, well, we won the arbitral. Nanalo ka tayo. Sabi ko, how can I face the Filipino nation? Sabihin mo, hindi kumukuha yung oil dyan. Inanalo ako, then you claim it as historical property. Inyo talaga. But international court says, sa Court of Arbitration, that's a body under the UN. Isang insidente na naman ng road rage ang nangyari sa Marilao, Bulacan. Sa pagkakataong ito, dead on the spot ang isang rider matapos barilin sa ulo ng driver ng kotse. Umaaksyon si Raina. Kita sa CCTV ang paghinto ng dalawang motorsiklo at isang kotse sa bahagi ng MacArthur Highway sa Marilao, Bulacan noong Huwebes ng gabi. Agad bumaba ang driver ng kotse at nagpunta sa unahan ng sasakyan. Makaraan ng ilang minuto, makikita ang pagbagsak ng isang lalaki. Dito na pala nabaril ang rider na si Melchor de Borja, 36 anyos. Ayon sa kapatid ng biktima, nasakay na isa pang motorsiklo. Natumbok ng itim na Honda City na may plakang ZNR 321 ang motor ng kanyang kuya. Imbes na humingi ng sorry, galit daw silang hinarap ng driver. Nagkaroon pa ng mainit na pagkatalo hanggang sa bumunot na raw ng baril ang sospek. Iba ang aura, parang nakainom na something na may nakadrug siya. Parang ganun eh. Ang bano sa kuya ko, bago ka kayo makapagtalo sa akin, kilalanin nyo sino kausap nyo. So iyon na, iba ang dating. Sabi na kuya ko, bakit sino ka ba? Doon na nagsimula. Pagkuha ng baril, pag-angat, tutok agad sa kuya ko. Pagtutok, putok agad. Kahit siya, pinuntirya din daw ng sospek na agad tumakas. Wala na ako nagawa, kundi tumakbo na lang. Nagtago ako. Nung lumabas ako, marami ng tao. Nakita ko kuya ko, nakahandusay na. Wala na. Binuhat, dinala namin sa ospital. Pagdating sa Hayes Hospital, tinanggihan. Ala na. Naulila ng biktima ang may karamdamang kinakasama at 3 anak. Wala siyang konsensya. Para pinatay lang na yung asawa ko. Grabing ginawa niya. Hindi niya naisip na may pamilya yung tao. 3 months po akong buntis. Hindi ko alam kung paano ko umpisan yung buhay namin mag-ina. Natukoy na raw ng mga otoridad kung kanino nakarehistro ang kotse. Pero matagal na raw ito na ibenta sa isang insurance company. Patuloy ang investigasyon para mahuli ang gunman. Nag-alok na rin ng pabuya ang pamilya ng biktima sa makapagbibigay ng impormasyon sa ikadarakip ng sospek. Umaaksyon, Ryan Ang, News 5. Naputulan ng braso ang isang pasahero matapos bumangga ang sinasakyan niyang bus sa isa pang bus sa EDSA. Masama naman ang loob ng biktima. Tila lumalabas daw kasi na may kasalanan siya sa sinapit niya. Umaaksyon si Zoni Esguera. Duguan at namimilipit sa sakit si Daniel Malapit matapos matamaan ang kanyang kanang braso sa banggaan ng sinasakyan niyang Miami bus at Kellen bus sa Kamuning EDSA noong Sabado. Base sa investigasyon, kumabig pa kanan ang driver ng Miami bus kaya nasagi ang Kellen bus. Nag-overtake lang po sila sa amin. Tapos na lang kami na biglang may tumunog sa likuran po namin. Yun na, nangyari na po. Sino nauuna sa inyo nangyayari? Kami po, nasa namin. Hindi rin daw alerto ang nasaktang pasahero. Sabi daw po nila, tulog daw po yung pasahero na yun. Binisita ng News 5 si Malapit na nakakonfine ngayon sa ospital. Hindi niya naisalba ang kanyang braso at kinailangan ng putulin. Masama rin ang kanyang loob sa aligasyong nakatulog siya at nakalabas ang kanyang braso sa bintana ng bus. Hindi po kasi yung part na yun is nakapatong lang po yung ko na hindi siya nakalabas. Then yung nangyari po kasi yun is umalag ang bus. Doon nga po nasikwat yung braso ko. Yung part po na sa Facebook at sa YouTube na sinasabing nakatulog daw po ako is hindi po totoo yun. Kasi gising po ako ng time na yun. Nanonood po ako ng cellphone. Kung katunayan nga po is hawak ko sa kanang braso ko yung cellphone.
Nakikipagtulungan naman daw sa gastusin ng biktima ang may-ari ng Miami Bus. Sakop din daw ng insurance ang biktima. Aksidente yon at pasahero pa rin siya kahit na sabihin na natin meron siyang konting kapabayaan doon dahil natulog siya sa biyahe at nakalabas yung kamay. Isang paalala nga pala sa mga pasahero, wag na wag po kayong maglalabas ng any part of your body, no? Doon sa sasakyan. Kasama pa rin yun sa insured. Insured pa rin siya. So makakuha siya ng sa ngayon, no, may increase of benefit na. So it's no longer 50,000 but 100,000 pesos. Tumanggi na magbigay ng pahayag ang driver ng Miami Bus na si Marlon Maborang. Nahaharap siya sa kasong reckless imprudence resulting in damage to property with serious physical injury. Posible rin daw managot ang driver ng Kellen Transport. Meron din pong contributory factor itong isang bus na to. Aantayin natin yung complainant kung ano ang magiging desisyon niya. Maglalabas naman ng show cause order ang LTFRB para matukoy kung sino ang responsable sa aksidente. Umaaksyon, Sonny Reyes Esguera, News 5. Maayos na ang kondisyon ng biyana ni Senadora Grace Poe matapos mahulog ang kanyang sasakyan mula sa parking building sa Green Hills, San Juan kahapon. Bumaliktad ang kotse ng 83 anyos na si Teodoro Llamanzares nang bumagsak ito mula sa ikatlong palapag ng Green Hills Promenade Car Park. Base sa investigasyon, magpapark si Llamanzares nang magdire-diretso ang sasakyan sa barrier. Ayon sa Senadora, mabuti na lamang at naka-seatbelt ang kanyang biyenan. Maliban sa pilay sa tadyang at mga pasa, ay maayos na raw ang lagay nito. Wala ring ibang nasaktan sa aksidente. Kote ng aksyon ng malapelikulang shootout sa Amerika. Hinabol ng sheriff ang kotse ng isang traffic violator sa Arkansas. Huminto naman ang sasakyan pero biglang namaril ang driver. Shots fired, kid! Muling pinaandar ng driver ang kotse pero sa di kalayuan ay bumaba ang kasama niyang babae at sumuko sa otoridad. Naaresto rin ang driver na natama ng bala sa balikat. Hindi naman nasaktan ang sheriff na kanyang nakabarilan. Balot ng tensyon ngayon ang Tijuana, Mexico matapos makarating ang karavan ng mga migrante na gustong tumawid sa Amerika. Nagkakagirian kasi ang mga Mexicans na pro at anti-migrants. Sa ngayon ay nasa lungsod na nila ang 4,000 migrante mula Central America na humihiling ng political asylum sa US. Ang Tijuana ang border city ng Mexico patungong Amerika. Tinatayang 5,000 migrants pa ang parating sa lungsod, kaya patuloy ang paglalagay ng Mexico ng mga barikada laban sa kanila. Sa Sports Center sa Aksyon, plansyado na ang finals ng PBA Governors Cup matapos isara ng Magnolia at Alaska ang kani-kanilang semi-final series noong nakaraang linggo. Unang umabante sa finals ng Hot Shots matapos i-dispatcha ang Barangay Ginebra 112-108 sa Game 4 noong Biyernes. Nakuha naman ng Alaska ang huling championship slot matapos kuryentehin ng Meralco 99-92 noong Sabado. Sa December 5 pa, magsisimula ang Best of 7 Final Series pagkatapos ng 5th window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Pero ngayon pa lang, usap-usapan ang import matchup ni Romeo Chavez at Mike Harris na kapwa explosive scorers. Dating naglaro sa Aces si Chavez noong 2015. Aabangan din ang bakbakan ng mga high-scoring guard gaya ni Paulie at Mark Baroka ng Magnolia laban kina Chris Banchero at Simon Enciso ng Alaska. Pagkakataon din ito para kina Coach Alex Compton at Coach Chito Victolero na makuha ang una nilang kampyonato. Huling nagtapat sa finals ang Alaska at Magnolia noong 2009 Philippine Cup. So far, so good. Wala pa ring talo ang Philippine Asgulf matapos ang dalawang laro sa 2018 AFF Suzuki Cup noong nakaraang linggo. Noong Sabado, nakuha ng home team ang 3-2 victory laban sa Timor-Leste para manatiling undefeated sa Group B. Pero kahit 2-0 na, marami pa rin daw silang kailangang ayusin sa team, lalo na pagdating sa depensa. Sa huli nilang laro, napansin ni Asgulf coach Sven Goran Eriksson na nag-relax ang team, kaya nakascore pa ng 2 late goals ang Timor-Leste. Hindi raw uubra ang defensive lapses sa powerhouse Thailand na sunod nilang makakalaban.
think we have to improve. Second half was not good enough to our standard. I know that we can do much better than we did second half. But anyhow, we won, and that was the most important. It's important that we're in sync on the field, and we've got the same goal, and we're trying to do the same things and working together. Because if a few of us are doing something different, teams will hurt us, no matter who they are. May pag-asa pa ang FEU Tamaraws na makapasok sa Final Four ng UAAP Men's Basketball. Tinambakan kahapon ng Tamaraws ang second seed na Adamson University 82-56 para makatabla sa Lasal sa 4th place. Kapwa may 8-6 win-loss record ngayon ang FEU at Lasal na maghaharap sa isang knockout game sa Miyerkules para sa huling Final Four slot. Makakaharap ng mananalo sa FEU Lasal game ang top seed at defending champion na Ateneo. Samantala, hihirangin namang season MVP si UP import Bright Acuetia. Ito ang unang MVP award na nakuha ng isang taga-UP matapos ang 32 years. Nitong weekend din, muli namang nagkampiyon sa UAAP Cheer Dance Competition ang NU Pep Squad. First runner-up naman ang FEU at second runner-up ang Adamson. Sabi ba nila, that Duterte is not a human right, that's not human. He's a monster. O, hindi ako kasali sa human rights. Maghanap kayo ng korte para sa mga monster. Kayo na rin nagsabi. Yun ang sabi nila, bakit pinapatay ni Duterte yung mga mahirap? Hoy, mga shabu is a commodity for the poor. Ang mga mayaman sa Maynila, hindi yan shabu, cocaine, heroin. Pero hindi masyado magloko, kasi may mga pera, hindi naman magpatay just to get the money to get the fix. So, wala. At saka, organic marijuana, pati cocaine, galing sa plants. Galing ng tanim. Organic eh. Itong shabu is a chemical. Yung formalin, yung embalsamar sa patay. Tapos yung tubig ng baterya. Yun ang tubig nila. Kaya ang tao talagang maluloko. Now, tell me, sabi noon 3 million plus ang addicted. There was this raucous quarrel argument about the exact number. Si Bato, who is by the way running for senators, kung malaala lang rin ninyo, he used to be my chief of staff for so long a time. Mahusay talaga to. Kailangan ninyo ng mga pulis na matino. At saka may isang pa, bawal daw sa kampanya. Wala man ako sa Pilipinas. Criminal laws are jurisdictional. Can only be prosecuted in the country where you committed the crime. Okay, magkampanya ako dito, pakinin nyo. Ang kausap ko ang mga gwapo at gwapa doon sa New Papua New Guinea. Totoo man. Duda ko lang, papunta lang kayo dito magpa-beauty. It's a commodity for the poor. It's 200 times 7 times 30 days times 12 and times it with 1,000,006. You'd come up with a figure something like 2,030,40. That's a 2 billion industry.
Ang ayaw ko niyan is you reduce 1.6 of my countrymen to slavery, slave to a drugs called shabu, and they are already in hotel. Anong gagawain ko dyan sa 1.6? Napipiko na mga senador sa mabagal na pag-usad ng proposed national budget sa Kamara. Duda nila, natatagalan ng mga kongresista dahil sa mga insertion o mga isinisingit na proyekto. Maaksyon si Mayan Los Baños. Higit isang buwan matapos pumasa sa second reading ng Kamara ang 3.757 trillion peso national budget para sa 2019, tila napako na ang panukala. Hanggang ngayon kasi ay nakabinbin pa sa plenaryo ng mababang kapulungan ang pambansang budget. Sabi ni House Committee on Appropriations Vice Chairperson Maria Carmen Zamora, sa ngayon ay nasa huling bahagi na sila ng pagresolba sa mga di pa napagkakasunduan sa budget proposal. Target nila itong maipasa sa third and final reading sa susunod na Miyerkules, November 28. Paliwanag ni House Deputy Speaker Prospero Pichay, naipit sila sa pagpasa ng 2019 budget dahil sa naglistong 50 billion pesos na insertion sa Department of Budget and Management. There was a 50 billion that was inserted sa DBM, and we're able to trace that. And, 50 billion is not easy to realign. Ikinapiko naman ng Senado ang anilay mabagal na usad ng national budget sa Kamara. I don't think that we should lose sleep. It's better that we analyze it carefully. We approve it in January. I'm not even concerned if we just approve the bill second reading in January, because that will be the law that will govern our country's finances and our budget for the next 12 months. To rush it and commit mistakes, we will never forgive ourselves if we do that only to rush it. Ang problema, hanggang December 14 na lang ang trabaho ng Kongreso at magbabalik sesyon sila sa January 14, 2019. Kaya sa tansya ngayon ng Senado, malabo nang maipasa ngayong taon ang national budget. Yan ay kahit pa mag-extend sila ng sesyon o magtrabaho kahit Christmas break. Tingin naman ng ilang senador kaya natatagalan sa Kamara ang panukala ay dahil sa insertions o mga item na dinagdag ng ilang kongresista. At nangyari daw ito nang malipat ang House leadership kay Speaker Gloria Arroyo. Hindi na ito coincidence na lahat ng reenacted budget nangyayari tuwing election year at saka under the leadership of then President Arroyo. This time around, election na naman tayo next year, midterm, at ang bagong speaker naman, ang leadership ng at least ng Congress, ng lower house, napalitan at si dating President Arroyo rin yung speaker. Dahil desidido ang Senado na huwag madaliin ang pagbusisi sa bersyon ng budget na ipapasa ng Kamara, mas mainam na raw kung mag-reenacted budget muna para sa 2019 o ulitin ang budget na ipinatupad para sa taong 2018. Let them suffer the consequences of their insertions. Because the reason for the delay is that there's too many insertions being made even as we speak. Oras na maging reenacted ang budget ng gobyerno, ibig sabihin walang bagong proyektong pwedeng ipatupad ang pamahalaan dahil kailangan lamang sundin ang alokasyon noong nakaraang taon. Pwede naman ipagpatuloy ang mga programa ng gobyerno simula noong nakaraang taon at pinupondohan pa rin ang 2018 budget. Umaaksyon Mayan Los Baños, News 5. Tatlong opisyal ng DSWD ang sinibak sa pwesto. Pinagbitiw ng palasyo silang Undersecretaries May Fe Templa, Maria Lourdes Turalbe Harabe at Hope Hervilla. Ayon kay Executive Secretary Salvador Medialdea, wala itong kinalaman sa pagiging makakaliwa ng tatlo. Gusto lamang daw nilang bigyan ng kalayaan si bagong Social Welfare Secretary Rolando Bautista na magtalaga ng mga sariling opisyal. Matatandang habang nasa Papua New Guinea, sinabi ng Pangulo na may sisibakin siya pag-uwi ng Pilipinas dahil umano sa katiwalian. O alam mga kapatid, confirmed po, Mrs. Bieber na nga ang modelong si Hailey Baldwin. Nag-post din si Justin sa Instagram ng litrato nila ng 21-year-old model at ang caption, "My wife is awesome." Si Hailey naman nagpalit na po ng apelido sa IG at ginawa itong Bieber. Setyembre pang nang maulat na nagpakasal na nga ang dalawa. 2 buwan ito matapos silang ma-engage sa Bahamas.
Kinestyon naman ni Chris Aquino ang pagsasalita ng kapatid ng kanyang dating business manager. Pinost ni Chris ang palitan ng text messages ng mga abogado nila ni Nico Falsis. Dito iginiit daw ni Nico na ayaw na niyang idamay ang kanyang ina at kapatid, kaya hindi siya pumayag na isyuhan ang mga ito ng Special Power of Attorney o Authorization Letter. Si Nico na raw mismo ang pipirma sa settlement nila ni Chris, pero dapat bawiin daw muna lahat ng kaso laban sa kanya. Wala pang komento rito ang kapatid ni Nico na si Attorney Just Falsis. Matatanda ang isiniwalat ng abogado ang umunoy pagbabanta ni Chris sa kanyang kapatid. Oras na umuwi ng bansa. Higit isang dekada na ngayon ang taunang Belen Festival sa Tarlac. Sa taong pong ito, hindi lamang pamasko kundi makakalikasan din ang tema ng kompetisyon. Umaksyon si Laila Pangilinan. Kaliwat kanan na naman ang mga Belen sa Tarlac. Kada bayan, may iba-ibang estilo. Pero ang pagkakagawa ng mga Belen ngayong taon, kakaiba. Di lang basta recycle, upcycle, pati motorcycle, oh! At kung ano-ano pang mga junk ang makikita ninyo sa giant Belen na ito dito sa Moncada. Bukod sa karaniwang plastic cups at bottles, meron din mga monitor ng computer, bangka, lumang pintuan, at basketball rig. We are an advocate of recycling, no? So naisip namin gamitin din dito yung aming what do you call this, yung advocacy namin. Meron ding gawa sa mga lumang kawad at scrap ng kuryente. Heto naman, yari sa higit 1,000 baon ng nyog at mga tray ng itlog. Kakanin daw kasi ang kinabubuhay sa kanilang lugar. Ang iba naman, meron pang mga buhay na halaman, gaya nitong sa Barangay Pura na may water lily sa kanal. Ang sabsaba naman ng Herona, may mga gulay. Gawa naman daw sa tinunaw na asukal ang karamihan sa mga stained glass ng Belen na ito sa isang mall. Gumagalaw-galaw pa ang Holy Family. Eto namang sa Kapas, parang ibinyahe ka pa sa Eiffel Tower sa Paris. May fireworks pa. Naglalakihang mga diamante naman ang bumubuo sa Belen ng AFP. Ang pinakamalaki, sumisimbolo raw kay Kristo. 11 taon ang kinakarir ng mga taga-Tarlac ang Belenismo. Ito raw talaga kasi ang nagbibigay buhay sa kanilang Pasko. Every year it gets better. New entries participate, the spirit comes alive, and Belenismo is the first reminder of Christmas in the Philippines. Sa December 1, pararangalan mismo ni Pangulong Duterte ang may pinakamagandang Belen. Umaaksyon, Laila Chicadora, News 5. At mga kapatid, 36 days na lamang po, Pasko na. At yan ang mga maaksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang sa news5.com.ph. Ako po si Ed Lingao. Ako naman si Lucy Cruz Valdez, saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon.